Easter Sunday ngayon, nagbabasa muna tayo ng Biblia. Pangatong araw na pagbasa natin ng Biblia. Sa so, Genesis 3. Nagkasala ang tao. Ang ahas ang pinakatuso sa lahat ng hayop na nilikha ng Panginoong Yahweh. Isang araw, tinanong, tinanong nito ang babae. Totoo bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain ng anumang bungang kahoy sa halamanan? Sumagot ang babae. Maari namin kainin ang anumang bunga sa halamanan. Huwag lamang ang bunga ng puno na nasa gitna niyon. Sinabi ng Diyos na huwag namin kakainin nihipuin man ang bunga nito. Kung kami raw ay kakain nito, mamamatay kami. Ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo yan, hindi kayo mamamatay. Sinabi lang yan ng Diyos sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bunga niyon ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae at ang palagay niya ay masarap ang bunga nito naisip din niya na kangahanga ang maging marunong. Kaya pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang asawa, kanyang asawa at kumain din ito. Nagkaroon nga sila ng, pag, ng pagkaunawang matapos kumain. Noon nila nalamang sila'y hubad. Kaya kumuha sila ng mga daon ng igos Pinagtaytay nila ang mga ito at ginawang parakip sa katawan. Nang dapit hapon na, narinig nilang naglalakad sa lamanan ang Panginoong Yahweh, kaya't nagtago sila sa mga puno. Ngunit tinawag niya ang lalaki at tinanong, Saan ka naroon? Saan ka naroon? Natakot po ako na marinig kong kayo'y nasa lamanan. Nagtago po ako sapagkat ako'y hubad Sagot ng lalaki. Nagtanong muli ang Diyos, Sinong sino may sabi sa iyong hubad ka? Bakit kumain ka ba ng bungang pinagbabawal ko? Kasi pinakain po ako ng babaeng binigay ninyo sa akin, tugon ng lalaki. Bakit mo ginawa ang bagay na iyon? Tanong ng Panginoon, Panginoong Yahweh sa babae. Mangyari po yung nilindang ako ng ahas kaya ako ay natuksong kumain. Sagot naman nito. At sinabi ng Panginoong Yahweh sa ahas. Sa iyong ginawa, ginaway may parusang dapat na ikaw lang sa lahat ng hayop ang magdaranas mula ngayon. Ikaw ay gagapang at ang pagkain mo ay alikabok lamang. Kayo ng babae aking pag-aawayin. Binimot binhinya niya lagi kong paglalabanin. Ang binhi niya ang dudurog sa iyong ulo at sa sakong niya ikaw ay ang tutuklaw. Sa babae na may, ito ang sinabi. Sa pagbubuntis mo'y hirap ang daranasin at sa panganganak sakit ay tiisin. Ang asawang lalaki yung nanasain, pasasakop ka sa kanya siya mong susundin. Ito naman ang sinabi ng Diyos kay Adan. Dahil nakinig ka sa iyong asawa, ng iyong kainin ang pinagbabawal kong bunga, dahil ito'y sinusumpa ko ang lupa. Sa hirap ng pagbubungkal, pagkain mo'y magmumula. Mga damo at tinik ang iyong aanihin, halaman sa gubat ang iyong kakainin sa pagod at pawis pagkain mo'y manggagaling mahi, maghihirap ka hanggang sa malibing dahil sa alabok doon ka nanggagaling. sa lupang alabok ay babalik ka rin iba ang tinawag ni Adan sa kanyang asawa sapagkat siya ang ina ng isang katawan. ang mag-asaway ginawa niya ng mga damit na yari sa balat ng hayop pagkatapos sinabi ng Panginoong Yahweh. Katulad na natin ngayon ang tao sapagkat alam na niya ang mabuti at masama. Baka pumita siya at kumain ng bungang nagbibigay buhay at hindi na siya mamamatay. Kaya pinalayas niya sa lamana ng Eden ang tao upang magbungkal ng lupa lupang kanyang pinagmulan. Pinalayas nga siya ng Diyos at sa dakong silangan ng halaman ng Eden ay naglalagay ang Diyos ng bantay na Kirobin. Naglagay rin siya ng ispadang naniningas na umiikot sa lahat ng panig upang hindi malapitan ni Numan ang punong kahoy ng buhay. So dito sa Genesis 3 nakasulat kung ang kwento ng paano nilinlang si iba ng ahas. Dito rin nakalagay ang sumpa ang sinabi ng Diyos ng babae magdurusa kapag siya ay magnganak. Kaya pala ang ahas gumagapang. Kaya pala lahat mga lalaki ay kumakayod dahil sa kasalanan nila iba at adan. So, dito pa lang tayo sa Genesis 3. Marami pa tayong matutunan. Malayo-layo pa. Lahat ng paliwanag ko ngayon is mababaw pa lang. So, darating ang araw, uh, may panawanan dito na mas malalim. Sa tayo ng Diyos, bigyan tayo ng karunungan na matuto. Ina Hinikayat ko rin lahat na magbasa ng Biblia para matuto kayo. Amen. Amen.